Krus na matagong sa pagpag-iundo sa langit mo. At kaluwang istasyon, si Jesus nagpasang krus, intensyon, para sa mga may huling kahilangan, may kapansanan na sinagahelang, tanghaling mapakusod at sinumayan sila, kundi sa pagkabuot at pagkaharap ni Diyos. Sinasamba sinumaw ni kakagulanan, nisulit sa mahalal krus, sinuboslo ang kinapan, sa salamo ni Diyos. Pagkatapusan, sa Jesus itinaw ni Pilato sa saida, tanghaling ipako sa krus. Paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo. Paghuro-huro. Pinasa ni Jesus ang krus, tanda kan sa iyang daisukol na pagkamuot at pagkahirap sa bilog na katawuhan. Sa siling na paagi, idinulot niya sa to ang kaligtasan sa kasalan. Sinasagot kita ni Jesus na isabuhay ka sa iyang pagkabuot at pagkahirap sa katawuhan, lalo na sa mga may papuling kahilangan at kapansanan. Tanghaling sila mapapusok at maumayan sa tabang ng grasya ni Diyos. Idulog niya ko ang satong mga pamiti. O Diyos na kapapaghan, ininulunod niya mo ang samong mga pamiti para sa samong mga tugang na may kahilangan at kapansanan. Pakusuga sila sa tao din sa isisilan at itawan sa ila ang paglaong na maumayan sa silang kahilangan. Papagdanaya sila sa pagtubos sa imong daisukol na pagkamuot, tanghaling padako silang mabuhay na may tunay na pagsalig sa imo. Kamarawayan sa Ama, sa Api at sa Espiritu Santo, rin sa kapilaunan at pinunyan sa darayman at sa kapalahonan sa mga panahon. Amen. Enos mo paglakaw, nakadungkal ka, ulikan sa nguyang, mga kasalan. Enos mo